umaga po sa bawat isa. Tuloy po na purihin natin at sambahin ang ating Panginoon ngayong umaga ito. Bago po tayo magsimula, tayo po muna'y manalangin. Dear Heavenly Father, patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat kami, Panginoon, sa umagang ito na pinagkaloob mo sa amin. Lord, patuloy na humihingi kami ng tawad sa anumang kasalanan, Panginoon, na aming nagawa sa isip, sa salita o sa gawa man, Panginoon. Patuloy na linisin mo kami, Panginoon. Nagpapasalamat kami, Panginoon, dahil we have the right, Panginoon, na purihin ka, Panginoon, at sambahin ka, Lord God. Salamat po, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Lord Jesus. Alam ko po, Panginoon, na may gagawin at gagawin ka sa buhay ng bawat isa, Lord. Sa umagang ito, patuloy na, Panginoon, Panginoon, pangunahan mo kami, Panginoon, sa aming mga kakanta, maging tutugtog, Panginoon. Ikaw ang maitaas, ikaw ang maihalal, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Let's give a clap of praise sa Panginoon. And let's declare that our God lives and He is able. Hallelujah. Hallelujah. Let's sing this song.
trust in you, to you alone. Alabaster jar is all I have for. I lay it at your feet, Lord. It's less than you deserve. You're far more beautiful, more precious than the oil. The sum of my desire and the fullness of my joy. Like you spill your blood, I'll spill my heart as an offering to my King. Here we are, O God, here I am, take me as an time that I have left,
is all I have for. I lay it at your feet, Lord. It's less than you deserve. And though I've little strength, and though my days are few, you gave your life for me, so here I am.
as a pleasing sacrifice, Lord. Holy and pleasing unto you, God. This is our worship that we offer our bodies as holy and pleasing unto your sight, O God. Thank you, God. This is our worship unto you, declaring that you are worthy, worthy, worthy. In Jesus' name, amen and amen. Araw sa inyong lahat. Mabuti ang Diyos, tayong muli nakita-kita, nagkasama-sama dito sa lugar na ito after a long period of time. Salamat sa Diyos sa kanyang pangangalaga sa atin. At even in our physical, sabi natin na absence, ang Diyos ay patuloy din pinagkakaisa tayo sa online. At kahit sa ganitong pagkakataon, tayo nagkakasama sa ating online worship service. Salamat po sa mga nakipanalangin para sa Cambodia, sa current border communities at saka po sa Laos. Napakahalaga po ng suporta at tulong sa mga taong ito at sa mga misyonerong umaabot sa mga lugar katulad nito bilang bahagi ng ating pakikiisa sa Panginoon. Tayo po'y babasa ngayon at pwede po tayong tumayo at tayo'y makinig sa salita ng Diyos at makibasa sa salita ng Diyos sa pagkakataong ito ngayon. Tayo po'y babasa mula sa 3 John verses 5 to 8. Ito po yung sinasabi sa Ingles, ESV version. Dear friend, you are faithful in what you are doing for the brothers and sisters, even though they are strangers to you. They have told the church about your love. Please send them on their way in a manner that honors God. It was for the sake of the name that they went out.
receiving no help from the pagans. We ought therefore to show hospitality to such people so that they may work together for the truth. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, salamat po sa iyong mga salitang patuloy na ibabahagi at mga binahagi ng salita sa mga karaang panahon patungkol naman dito sa aming journey sa 3 John. Salamat po sa katotohanan na di mo kami hinahayaang lumakad ng walang kaugnayan sa iyo. At patuloy ang iyong banal na presensya ay pinapahiwatig, pinapakita sa maraming mga mahilmalang pamamaraan katulad ng pagpapaliwanag ng mga salita mo sa amin. Salamat sa aming patuloy na kaugnayan sa iyo at walang papalit po doon. Amidst all of these problems and troubles that we are facing, Lord God, we know that we will overcome, we will be persistent, we will continue to the end dahil kasama ka namin at gabay ka namin at di mo kami iniiwan. Salamat sa pagpapala, sa pagpapahayag ngayong umaga, sa iyong patuloy na banal na Espiritong manguhusap sa amin. At hindi lamang yon, salamat sa katotohanan na tutulungan mo kaming ihakbang ang aming mga paa upang magampanan ang ibig mo para sa aming buhay. Sa iyo ang papuri, pagsamba at pagdakila. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. Purihin ng Diyos. Doon po sa ating mga portion ng outlines, pagka binidiscuss natin, babasahin po natin din sa Tagalog yung pong verses 5 to 8 ng 3 John. So, salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa mga ministers of the gospel. Salamat po sa mga bumati ng Happy Pastors Month itong buwan ng Oktubre. Bahagi po yun ng suporta ninyo. Bahagi po ng suporta ninyo yung pananalangin para sa amin. Naalala ko po, meron pong isang may tumutugtog na maganda, mapapasayaw ako sa intak. Sige po. So, okay lang po yun. So, natutuwa ako kasi meron po akong kaugnay. Hindi po siya part ng aking disciples na first line or second line. Pero siya po ay mahilig maghingi ng panalangin. At nitong nakaraang linggo, nag-text siya at ang sabi niya, Pastor, lahat ng beses ako yung humihingi ng panalangin sa inyo at napakabuti ng Diyos dahil tinutugon niyo yung pakikipag-ugnay sa Panginoon para sa pananalangin. Pero sa pagkakataong ito, for the first time, after so many years, ang tanong niya, Pastor, ano yung prayer request mo naman at aking ipanalangin? Alam po niyo, galak na galak po ako. Isa pong support niyo sa amin, mga manggagawa ng Diyos, yung mga cell leaders ninyo, ipanalangin nyo kami. Ipanalangin nyo kami. At salamat din po doon sa mga dinagdagan pa yung panalangin, nagbigay ng statement of appreciation, nagbigay ng gift of service, nagbigay ng gift o small token dito sa kanilang pagpapasalamat sa mga pastor sa gampaning ito. Salamat sa simbahang regular po kaming binibigyan ng appreciation. So, sa pagkakataong ito, napaka-timely ito, pero ang hirap pong i-preach itong ganitong klase ng mensahe. Kasi ako po yung isang tatamaan ng benepisyo itong ganitong mensahe. At alam nyo, hindi po kami mahilig mag-preach patungkol sa giving and even tithing. Pero tandaan nyo, we had a series on stewardship noong Enero at February ng 2019. At doon, iba't ibang uri ng pangangasiwa sa sarili at sa mga resources na binigay sa atin ang kabahagi ng pagpapahayag noong mga araw na yon. Kung hindi ako nagkakamali, 7 linggo, 7 Sundays yon. And after those Sundays, kasama po kasi doon yung stewardship of money, stewardship of giving, stewardship of our tithes. Kasama po doon yung balaki nating hindi na tayo humamon sa ating service para sa tithes and offerings. Ang sabi natin sa mga tao, kung tunay na nakikipag-ugnay sila sa Panginoon, natural silang magbibigay, tutulong sa mga ministers of the gospel, tutulong sa simbahan, at yun po yung nakita natin.
pagkatapos po nung panahong yon, dahan-dahan nakita nating for a while, nakita nating na bumalik sa datihan yung giving at wala nang kailangang prodding. Ano po ba yung dahilan bakit po natin tinanggal yun? Kasi may mga tao po dahil sa ating paghamon, nagbibigay. Hindi dahil sa kanilang pag-ibig sa Diyos. At katulad ng binahagi ko po noong Enero 2019, I would not want to receive that kind of money because it will not bless this church and it will not bless you. So whatever you give voluntarily because of your love for God. Hindi dahil sa hamon, hindi dahil sa udyok, kundi dahil sa pag-ibig at pagmamahal niyo sa Diyos. That's supporting the ministers of the gospel. Ulitin ko, awkward itong pagpapahayag, pero kailangan po namin gawin ang pagpapahayag patungkol dito dahil kasama ito ng being spiritual disciples of God. Being in a spiritual formation that God has planned for us to do to really grow in the image and likeness of Christ. So, supporting the ministers of the gospel. Sabi po doon sa nakaraang linggo at nakaraang linggo pa, ito'y pangatlong linggo na pag nag-uusapan natin ng 3 John. At sabi po natin last Sunday, John prays for Gaius to prosper in all good things. At alam ko, yung prosperity ito, hindi lamang po sa socio-emotional, hindi lamang sa intellectual, physical and material things. But most especially, sabi niya, just as he does spiritually. So, nakita natin mamaya-maya, bakit nga ba ganun ang prayer ni Juan kay Gayo? Kasi merong ginagawa si Gayo, nakahahamon, napagaganda, at patuloy na dahilan bakit tinatawag siyang beloved of God. Dalawang beses na yan. Sige po, okay lang. Huwag tayo pong maabala. Sige po. Sige po. So, ang katunayan, beloved siya, dear friend siya, makikita natin kung bakit. Liban sa spiritually he's growing, makikita natin what the growth in spirituality is bringing in his personal and church life. Merong impact yung spirituality. Baliwala po yung spiritualidad nila natin. Baliwala yung kaugnayan sa Diyos kahit tayo nagpe-pray at nagfa-fast pero hindi tayo umaaksyon sa gawa at kilos ng Diyos para sa ating buhay. Nakita natin si Gaius ay naglalakad sa katotohanan. At alam natin, hindi lang yung doktrina ang istorya dito. Ang pinag-uusapan dito, he was walking with Jesus. Minsan tayo nag-abalang-abala sa doktrina, basang-basa natin ang doktrina, pero yung ugali natin, yung kaugnayan natin sa Panginoon, are we walking with Him? Are we showing the love of God? Are we manifesting the humility of Christ in our hearts? Pero itong nakapakaganda, kaya tuwang-tuwa si Juan, kasi si Gayo ay kanyang anak sa pananampalataya. His child in faith. At tuwang-tuwa siya dahil higit sa anumang bagay, higit sa anumang material things, higit sa anumang bagay, ang hangad ng bawat mayroong mga isinupling na anak sa harapan ng Diyos, ang gusto nila, lumago sila sa maturity at faith sa Panginoon. At iyon ang nakikita ni Apostol Juan sa kanya. Pero alam natin, kaibahan dun sa John o 3 John, yung 2 John, doon pinagbawalan tayong pakikipag-ugnay sa mga taong nagpapahayag ng salita ng Diyos na kaiba dun sa ipinahayag ng apostol. Dito naman sa 3 John, sinasabi po ni Juan, magbukas tayo ng ating mga tahanan. Kung sinasabi doon, huwag nating papasukin yung mga may ibang katuruan, dito po naman, sinasabing maging hospitable tayo. At makikita natin, ulitin ko, napakaganda ng hospitality ni Gayo. At yun ang ating pag-aaralan ngayon. Anim na bagay po yung ating tatahakin
on the topic of supporting ministers of the gospel. At lahat ng ito, naroon sa verses 5 to 8. So, maiksing verses, pero anim na bagay, anim na punto ang ating pag-uusapan. A testimony of faithfulness of Gaius supporting the ministers of the gospel. A testimony of his love, or if we support the ministers of the gospel, our love, our honoring of God. A testimony for those who have yet to believe. Yung pong ating support sa mga ministers. A testimony to the lost. Yung po yun. Obedience to God. At panganim, it makes one a fellow worker of God. Isa-isahin po natin. A testimony to our faithfulness. So, pagpapahayag sa ating pananampalataya. Are you doer of the word? Are you doers of the word? Are you walking in truth? Are you walking just as Jesus walked on this earth? Kung titingnan natin, talaga pong si Gayo ay isang patotoo sa pananampalatayang buhay na pinapakita ng kanyang pakikipag-ugnay sa Diyos at pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Are we a testimony of God in the midst of this troubled world? Are they singing to us our faithfulness to Him? Pero ito ang sabi ni Juan kay Gayo. Dear friend, you are faithful in what you are doing. It is not, dear friend, thank you for what you are doing. That's righteous works. Yung ginagawa ng marami sa atin, napakaganda. These are righteous works. Praying, fasting, giving, discipling. These are righteous works. Pero, are this faithful unto the Word of God? And when you say you are faithful in the Word of God, are you communing with Him? Are you deep in relationship with Him? And from that deep relationship with Him, then all this righteous works comes. Or are we busy in the righteous works but are not busy with the King? Or the one who gave us the strength to do the righteous works. Challenge po yan. Pero si Gayo, siya'y faithful in what he is doing. He is connected with God. Thus, he is supporting the ministers of the gospel. When you show hospitality to brethren and ministers, it demonstrates our faithfulness to the teachings of Christ and His apostles. Kahit ano pong alam natin sa Word of God, kung hindi natin ipinapakita yung pag-ibig, pagdaloy ng kababaan ng loob, at tunay na pagkilos mo upang maabot ang mga ibang tao para sa Word of God at para sa tulong sa kanilang pangangailangan, then you have failed in your act of living with Christ. Sabi po sa Tagalog, minamahal, ginagawa mo ang tapat na gawa tuwing gagawa ka ng paglilingkod sa mga kapatid. So, ibig sabihin nun, faithfulness brought about righteous works. Righteous faith brought about righteous works. So, makikita natin dito, he was supportive even of strangers. Minsan, hindi na nga natin mabati yung mga manggagawa ng Diyos na regular tayong kinakaugnay sa iba't ibang okasyon. So, pero salamat po sa inyo sa pagbati nyo sa iba't ibang importante okasyon. Pero ito pong si Gayo, kahit wala pang nagagawa sa kanya, ang mga ministers of the gospel, he was willing to give. Minsan, napipilitan tayo magbigay kasi it's in return for what they have done to us. Pero si Gayo, he was giving not because that person gave something to him, but because he, that person, those ministers of the gospel are doing the works of God. Pagka po tayo nagbibigay dahil tayo binigyan, maganda yun. Pero hindi po tayo dapat nag-ahanap ng ibibigay dahil sa ating
pagbibigay. Kasi pagka nag-intay na tayo ng ibibigay, then that will be a problem. Napakaganda nung isang napakinggang kong kwento. Yung pong mga tao daw, una, pagka meron silang hindi inaasahan, binibigay sa kanila, they are delighted. Tuwan-tuwa sila. Napunong-puno sila ng pagpapasalamat. Pagka dumating naman ng isa pang okasyon, they expect to be given. Iniinti nilang mabigyan. Inaasahan nilang tumanggap. From delighting, from thanksgiving, then comes expecting. Ay, naglingkod naman ako at nagtrabaho naman ako, kaya ako'y bibigyan. Entitlement mentality. Sa mga tao, tungkulin natin magbigay. Pero sa mga naglilingkod, wag na wag nating aasahang maglilingkod tayo dahil sa binibigay. Pero hindi lang po mula sa delighting, pumupunta po sa expecting, sa susunod, demanding. Yun ang nakalulungkot. Talagang gusto na, obligasyon na ng mga taong magbigay. Pero nakatutuwa ang simbahang ito. Sila po'y patuloy na lumago sa pagbibigay at patuloy na ang hangad ay makatulong sa napakarami. So, makikita po natin ang isang mananampalataya, pagka tunay naging mananampalataya, lumuluwag ang buhay sa pagbibigay ng oras, lumuluwag ang buhay sa pagbibigay ng sabihin natin, time, talent, lumuluwag ang buhay sa pagbibigay ng talento. Lumuluwag ang buhay sa pagbibigay din ng treasures. Nagiging maluwag ang kanyang bulsa pagka bubuksan niya yung kanyang pitaka. Hindi hirap na hirap siyang kumuha ng kanyang pitaka para bang merong nakasabit doon o kaya nakapardible yung kanyang pitaka, hindi niya mabuksan. Hindi na po ganun pagka tunay na mananampalataya. Kasi po, pagka nakilala mo yung pag-ibig, pagmamahal, pagdalisay ng Diyos sa ating buhay at patuloy na paghangad niyang makaugnay tayo, wala tayong magawa kundi maging generous, gracious, and cheerful in what we do for Him. Nakita natin, tinatch niya yung ating puso, tinatch niya yung ating talent, tinatch niya yung ating time, tinatch niya yung ating treasure. Dahil yun po yung ibig ng Diyos na mangyari. At makikita natin si Gaius punong-puno ng loyalty sa Panginoon. Punong-puno ng faithfulness sa Panginoon. At patuloy siyang sinasabi, you are faithful in what you are doing. Yan po yung sabi ni Juan. At alam kong sinasabi po, katulad ng napahayag din sa una nating statement patungkol sa introduction, all people who knows Gaius are talking about the same thing. So, hindi po siya iba sa iba, kundi parehong-pareho siya sa lahat. Wala siyang sinisino patungkol sa kanyang pagtulong at yung kanyang pagtulong regular. Makikita po natin dito, he was commended because of his regularity in supporting the ministers. Hindi yung paudlot-udlot, emotional na pagtulong. Pagka dumating ang conviction daw, sabi niya, ng Diyos, tutulong ako. Pero gano'ng kadalas ba yung conviction? Ay, minsan isang taon. pero yung pong si Gayo, tuloy-tuloy. Ito po ang kwento. Talagang nung panahon na yung kumalat po yung mga pahayag ng salita ng Diyos sa kalawakan ng Asia Minor. At kung titingnan natin, yun yung pagsisimula ni Apostle Pablo. But this is so many years after, probably 40 years after. Pero nagtuloy-tuloy pa yung pag-abot ng mga misyonero sa maraming tao. At dahil doon, marami po ang mga traveling ministers. Pumupunta sila sa mga tahanan, nagpapahayag ng salita ng Diyos. Wala silang anumang mga kakayanang
at wala ring facility upang manirahan sa isang inn. Kasi kalimitan yung mga inn, hindi po safe na lugar. Kalimitan doon yung mga ugaling mali, doon po yung sa mga inn. Yung mga bisyo na doon sa mga inn. So, naghahanap sila ng panuluyan. At ganito po yung buhay ni Gayo. Naalala ko po nung una akong makakilala, 35 years ago. 35 years ago. Ang aking pong naging tungkulin, tiga-drive dun sa pastor na inanyayahan naming mag-Bible study sa opisina ni Ate Maloy. So, dadaanan ko yung pastor galing sa opisina ko at pupunta kami kay Ate Maloy. At pagkatapos nung Bible study, ang gawain namin ni Ate Maloy, papakainin namin siya o kaya bibigyan namin siya ng love gift. Kung hindi pa, o nun simulang yon hindi pa sanay o hindi pa nagpa-practice ng giving yung mga tinuturuan. Nagsisimula pa lang din kami. At ihatid ko rin uli siya sa kanyang bahay. Yun ang aking naging ministry. At nakita ko sa buhay ni Gayo ang napakahalagang bahagi pala ng ministering yon. Are you doing this now to the ministers of the gospel? Lalo na kung ikaw ay nagbabalak na maging minister. Are you modeling right now what you would like others to do? Not because you want them. Makikita natin sa pang-anim, may napakagandang bahagi po yung katuwang ng mga ministers sa gampanin. Are you serving right now? Are you faithful in your service? Alam niyo, iba't iba ang service. Meron pong acts of service, may act of stating yung magagandang bagay, appreciation, encouragement. Maganda rin po yung gifts, maganda po rin yung kung time, yung panahon, ginugugol nyo sa bawat isa sa amin. Alam nyo po, pagka nagpapa-mentor kayo sa amin, lalo tigid doon sa first line mentorship namin, ako po'y natututo, napapagpala po ako sa inyong mga testimony, sa inyong sharing, sa mga hamon ng buhay na inyong dinadaanan. At yun ay napakaganda. Maganda rin po yung rebuking. And I appreciate your rebuke. I also appreciate your correcting me. Kasi bahagi yon ng support sa amin. Baka nalilisya na kami ng daan. Baka nagkakamali na kami ng pakikipag-ugnay. At naalala ko noon, nung ilang mga panahon na nakakaraan, meron po kaming small sheet of paper. Pinapasabi namin doon sa mga dumalo ng gawain, face-to-face noon. Pwede bang i-rate niyo yung preaching at yung service? At doon natuto ako, ay naku, mahabang masyado, lumampas sa oras. O may mga nagsasabi, Pastor, maliwanag po. Meron namang nagsasabing malabo po ito. So, natutuwa kami na kami na itutuwid. Malaking bagay pong yung puso ninyo sa yung journey in our church, pinapahayag nyo sa mga cell leaders ninyo at pinapahayag nyo rin po sa mga taong ibig nyong lumago. So, makikita po natin na for almost 35 years, narito po kami sa pananampalataya sa Panginoon at patuloy pong nakikita ang pagpapala ng Diyos sa inyong mga buhay at ating mga buhay. Yung pong pagbibigay at support sa mga ministers, ito'y katuruan at minodel ng ating Panginoong Jesucristo. Jesus Himself was dependent upon others for support as He went about preaching. Alam niyo sino yung supporters niya? Ano po? Mga babae. Si Magdalena, si Johanna, at saka po si Susana. Sila po yung nangangaral patungkol sa pagbibigay. Bakit? Nangangaral, hindi ba babae sila? Sa panahong yun, talagang tabu yung kung pangangaral. Dahil kultura po ng mga Hudyo, yung kanilang platform ng pagpapahayag dito po sa Biblia. Kung ang platform ng pagpapahayag dito sa Pilipinas na buhay si Jesus, eh sigurado pong kilalang kilala ang mga babae bilang mga nangunguna. Kasi dito, hindi po problema yun. So, pero makita natin, siya ay sinuportahan. At ang sabi rito, sabi po rito, marami sila, yung tatlo, at marami pang iba na nagkaloob sa kanila mula sa kanilang mga ari-arian.
So sila yung treasure keeper at saka po sila yung tumatanggap at sila din yung nagpapahayag na kailangan ni Jesus at ng mga disipulo yung pangangailangan para sila'y makapagpatuloy. In sending out the 12 disciples, he taught that a worker is worthy of his food. Sabi po niya sa katagang sa Tagalog, ito po yung sabi niya sa Matthew 10:5-10, itong bahaging ito. Sabi, tinanggap ninyong walang bayad, ibigay ninyong walang bayad, yung pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi dapat binabayaran. Huwag kayong, verse 9, huwag kayong magdala ng ginto o pilak o tanso sa inyong mga lalagyan ng pera. Sa verse 10, o supot sa inyong paglalakbay, o dalawang baro, o mga sandalyas, o tungkod, sapagkat ang mga manggagawa ay karapat dapat sa kanilang pagkain. Ibig sabihin, huwag kayong magdala ng anuman, kasi those people that you will reach will provide. Don't take anything because your God is faithful and your God will provide. And He will use the people that you are reaching. Huwag kayong magdala ng anumang salapi. Kasi they will provide. I will provide, sabi ng Panginoon. So in sending out to 70, He said, the laborer is worthy of his wages. Sa Tagalog po, anong sabi po noon sa verse 7, at manatili kayo sa bahay ring iyon, kainin at inumin ninyo anumang ihain nila, sapagkat ang manggagawa ay karapat dapat sa kanyang sahod. Pagka sinabi pong wages doon, hindi po yung salary. Yung pong katulad ng nabanggit po doon sa Matthew 10:5-10, yung lahat ng kanilang pangangailangan. Yung lahat ng kanilang pangangailangan. Naalala ko po yung mga malalaking simbahan. Ang mga nagpapastor po doon ay mga taong nag-decide na iwanan yung kanilang lucrative businesses, lucrative employment, at pagkatapos nagtalaga ng buhay, paglilingkod sa mga simbahang yan. Pero nakakatuwa kasi sabi ko nga po sa inyo noong una pang panahon, may mga nag-a-apply ng salary loan o housing loan sa amin na mga pastor. At nakita ko yung anlalaki nilang sweldo. Pero ano yung kanilang binitiwan? Anlalaki rin yung binitiwan nilang mga provision na pwede nilang tinanggap ng tuloy-tuloy. They really decided to forgo. Are you forgoing things for God? For you to serve Him? O ito bang paglilingkod sa Panginoon is a way out lang for you to have livelihood? Huwag naman po ganun. Huwag na po ganun kasi hindi po nagpapakita yun ng faithfulness ng bawat isa sa atin. So, it is a teaching and modeling also of Paul. Kahit generally, hindi siya tumanggap ng suporta. Malalim po yung kwento bakit hindi siya tumanggap ng suporta. At huwag niyo pong asahan sa mga tao na maglilingkod na hindi po tatanggap ng suporta. Kasi yung pong pinagmumula nito, kasi siya kinaugnay mismo ng ating Panginoon. At siya'y inatasang magpahayag. At kung tatanggap siya ng bayad o ng sweldo dahil doon, nalalayo yun patungkol sa kanyang encounter with God. Sabi nga ng isang preacher, kung yun ang ginawa doon sa pastor ninyo, huwag nyo siyang suportahan. Pwedeng sabihin niya, huwag kayong tumulong sa kanya. Kasi meron siyang dapat na paninindigan para doon. So, makikita natin, mahaba po yung kwento niya sa 1 Corinthians 9:3-14. Pero lahat po nung binabanggit niya ron, anim na bagay, sabi niya, yung mga sundalo, kailangan ng support. Hindi nalak pwedeng suporta ng sarili nila. Yung mga magsasaka at saka yung pastol, dapat enjoy nila yung fruits of labor. Yan po yung simula sa verse 7 hanggang po verse 14. Sabi po roon, yung batas, yung pong command, ay sinasabi na yung ox ay hindi dapat busalan, dapat kumain siya sa kanyang tinetresh na mga grains. Yung pong if one sows spiritual things, yan po yung sa verse 11, it's a great matter to reap
material things. From the example sa verse sa 5th item, verse 13, sabi po doon, those serving in the temple should partake the offerings at the altar. At saka po yung pang-anim at panghuli, sabi po ni Apostle Pablo sa verse 14, in the same way the Lord commanded that those who proclaim the gospel should get their living by the gospel. At sabi po roon sa Galatians 6:6 ang mga katagang ito. Ang sabi po roon ay the one who is taught the word share all good things with the one who teaches. Ang tinuturuan ng salita ay dapat magbahagi sa nagtuturo ng lahat ng mga bagay na mabuti. So, makikita po natin, minodelo ni Jesus, pinakita ni Apostol Pablo. So, huwag po tayong mag-isip na, ay, kailangan magtrabaho yung pastor para siya may makain. Hindi ko dapat ibigay sa kanya yung dapat na galing sa akin. At minsan po naman, yung ibang mga churches, talaga pong sunod-suran yung pastor kasi sila yung nagpapasweldo. Wala halos kalayaan yung pastor na mangaral patungkol sa mga bagay na ikasasakit ng loob ng mga dumadalo kasi baka hindi magbigay. So wag po sanang ganun ang gawa natin sa mga pastor. So it's a testimony of our faithfulness. It should be a testimony to our love. So, dahil sa pag-ibig at pagmamahal natin sa Diyos at sa ating kapwa, tayo ay tumutulong. Sabi ni Juan, who have received Gaius' hospitality, that they have told the church about your love. Sabi po sa salitang sa Tagalog, sila'y nagpatotoo sa harap ng iglesia tungkol sa iyong pag-ibig. Mabuti ang magagawa mo kung isusugo mo sila sa kanilang paglalakbay sa paraang nararapat sa Diyos. So, sinasabi po rito, nagpatotoo siya patungkol sa kanyang pag-ibig. Hindi lang niya pinrich yung pag-ibig, hindi lang niya kinabisado yung mga verses tungkol sa pag-ibig, isinasabuhay niya yung mga bagay na ito. We demonstrate that we are keeping the new commandment first given to us by the Lord Himself. Ano yung commandment? That we love just like Jesus loved. Yung sacrificial love. Yung giving of our life. He was giving a substance of Him, si Gaius, because he wants to give part of His life. Just like the model of Jesus. It's a testimony of our love when we give. Sabi po roon, by this all people will know that you are my disciples. Kung tayo'y nagbibigay, tayo'y tumutulong sa gawain, tayo'y sumusuporta sa mga nangangailangan, ipinapakita natin yung pagiging mananampalataya natin. At ang mga tao nahamon dahil sabi po roon, sa pamamagitan nito makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y umiibig sa isa't isa. Pangatlo, it honors God. So, una, it shows our faithfulness to God. Pangalawa, it shows our love for God and our love for others. At pangatlo, it shows that we are honoring God when we give to people of God. Not only to the workers of God, but to the people of God. So, pagpaparangal sa Diyos, sila'y nagpatotoo sa iyong pag-ibig, mabuti ang magagawa mo kung isusugo mo sila sa kanilang paglalakbay sa paraang nararapat sa Diyos. Sa Ingles, in a manner that honors God. Ano yung ginagawa ni Juan? Paalis na itong si Pastor RJ. Dumating siya sa bahay ninyo, nangaral siya, paalis na siya. Ano yung ginagawa ni Juan? Ang ginagawa ni Juan, Pastor, ano po? Yan yung tagong-tago na inabot. May tawag ang Christ of the Philippines doon kasi meron pong talagang binibigay sila. Ano po? At pagkatapos noon, hahabol pa ang asawa father the family. Pastor, dalin mo to. Pastor, dalin mo to. Actually, itong kwentong ito, Gaius was not only providing everything that the minister needs in the home. He's providing all the needs that he will need for the next 3 days or 4 days or 5 days that he will go to another town and meet another believer of God.
For there He will again say, may continuity. Talagang may pahabol, may pabaon. Sabi nga ng iba, may lunchbox na padala para hindi magutom sa daan. So are you doing this to honor God? Yes, ang sabi po kasi nga dito, sabi po rito, ang sabi po sa ibang translation, as befits God's service, o worthy of God. Ibig sabihin nun, yung binabagay mo ay parang nagbibigay ka sa Diyos. Hindi yung, may bariya po ako rito, pinatulong ba tsaka mo binigay? It's not worthy of God. Aalam naman ng Diyos na marami ka. When we talk about it befits God, binigay mo yung sustansya mo doon sa minister of the gospel dahil ito yung iyong pamamaraan para i-honor ang Diyos. It honors God when you give the gift that is the best for you to give. Hindi para po sa mga pastor at saka mga misyonero. Actually, you are honoring God. Sabi po rito, Gaius gave cheerfully because he gave worthy of God. Means, as befits God, he gave because he delights in giving. Pagka nakilala mo yung sarili mong marumi ka, pinatawad ka ng Diyos. Marumi ka, hindi ka kung sino pa man. Ikaw ay isang sampid, ngunit kinuha ka ng Diyos at binigyan ka ng bagong buhay. Then, you have nothing to say, but thank you, Lord, and I will give my best to you and to the ministers of the gospel because of that love that I receive from you. It's honoring. It's honoring God. Makita po natin sa mga katagang ito, nasabi po roon sa 2 Corinthians 9, 6, and 7, ang mga salitang ito. Sa Amplified Version, let each one give thoughtfully and purposive. Amplified Version. Just as he has decided in his heart, not grudgingly or under compulsion. Hindi tayo nagbibigay dahil linamon tayo, dahil sinabihan tayo. But voluntarily, sabi ron, just as he decided in his heart, not grudgingly or under compulsion, for God loves a cheerful giver and delights in the one whose heart is in His gift. Natandaan niyo yung balo na nagbigay? Pinagmasdan ni Jesus. Hindi niya inintindi yung napakaraming binibigay. Tiningnan niya at pinahalagahan niya yung nagbigay higit sa kanyang kakayanan. It honors God. It honors our Lord. Thus, the way in which we support ministers of God can be a reflection upon God Himself. If we do not consider His faithful ministers worthy of support, what do we think of God? Kung iniisip niyo yung mga naglilingkod sa inyo, hindi worthy of support, ano yung pag-iisip niyo sa Diyos na binigay ang lahat sa inyo? If we honor and support those servants who faithfully proclaim His word, it is because we honor and respect the one they serve. Eh, pero ang kalimitan, pinag-uusapan pa natin, pinag-chichismisan natin yung mga pastor, yung mga gawa. Naku, hindi maganda yung kanyang mga pinapahayag. Hindi ko gusto yung kanyang tipo ng pagsasalita. Hindi ko gusto yung tipo ng kanyang damit. Hindi ko gusto yung kanyang makeup kung babae yun. Pagka lalaki naman, hindi naman dapat mag-makeup. Sige po, sige po. So, makikita po natin, minsan ang dami nating pinupuna sa halip na ino-honor natin ang Diyos sa kanilang buhay. Tandaan natin, yung ating suporta sa kanila is a way to honor God. Pero kung may mali po kaming ginagawa, ulit-ulit naming sinasabi, sabihin nyo sa amin. Huwag nyo na pong ipagkalat. Mas maganda, matuwid na sa amin para po maiayos na yung aming pamamaraan ng paglilingkod. Hindi lamang po testimony of faithfulness, hindi lang testimony of our love, hindi lang honoring God, hindi lamang iyon, kundi it's also a testimony to the lost. Sino na po ba ang nakakita ng mga
tawag nila sa sarili nila ay mananampalataya, pero nanghihingi, nanlilimot sa kalye sa mga hindi believers. Naalala niyo po, pinagsisikapan natin kahit nagre-raise tayo ng mga funds para makabili ng mga equipment in the past. Tayo po'y hindi nagra-raffle at saka nagbibingo para po mag-raise ng funds. At doon sa raffle at bingo yon, yung iba kasi, sinasama po yung mga unbelievers para po makatulong sila. Maganda po yung hangarin din nila at yon ay pamamaraan para magpahayag din ang salita ng Diyos doon sa bagay niyo. Pero pagka covetous spirit po yung pinampamamaraan natin ng pag-anyaya para magbigay, pareho na rin yung binanggit ko, hindi po mapagpapala ang mga taong tumatanggap mula doon sa covetous spirit na nagbibigay. Pagka ang nagbibigay sa iglesyang ito, nagbibigay siya para siya'y tumanggap at umani, hindi po maganda yon. It should come, ulitin ko, naturally because of your love. And naturally, God will provide because you have given with a cheerful heart. So, it's a testimony to the loss. Sabi rito, Gaius was encouraged to support where those who have went out and were receiving no help from the pagans. So, yung mga missionary noon, yun po yung pangangailangan nila. Huwag naman po ngayon, magbukas na tayo ng mga bahay at tanggapin natin lahat ng missionary. Ang ibig sabihin po nitong pagpapahayag na ito, whatever the need of the ministers of the gospel or the church of God, let us be part of providing it. Let us be part of providing it. Kasi sila, sabi ni Apostol Juan, they went out, sila'y umalis. Iniwan nila yung mga bahay nila, iniwan nila yung mga tahanan nila, iniwan nila yung mga trabaho nila, iniwan nila yung pwedeng pagkakita nila dahil sa hangarin nilang ipahayag ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos. They gave up their work, their income to obey a higher calling. So nakikita po natin tunay pong yung pong mga simbahang nauna noon ay talagang kailangan maipahayag ng salita ng Diyos. At ang mga taong tumugon sa hamong yon ay kailangang makita ng mga unbelievers na sinusuportahan ng mga believers. Imagine ninyo, yung pastor po ninyo ay namamalimos para siya'y may mapakain sa kanyang mga anak at sa asawa at mapag-aral sila. At nakikita yun ng mga believers, hindi sila tumutugon. Mas mabigat dun sa unbelievers kasi hindi nila makikita yung pag-ibig ng mga taong tumutugon sa pagkakilala sa Panginoon. Paliwala yung pananampalatayang walang gawa. So makikita po natin, talaga pong kitang-kita natin yung patuloy na pagpapahayag. This means likely they would not solicit support from the unsaved and depending instead upon their brethren. Huwag po tayong umasa sa iba. Umasa tayo sa iglesia ng Diyos para sa tugon sa mission work, para sa tugon sa maraming bagay. Kasi it's a testimony to the lost na tayo po'y tumutugon sa pag-ibig sa kanilang pangangailangan. Naalala ko po yung pong mga big-time churches, talagang pati yung pag-aaral ng kanilang mga anak, pati yung pakotsi sa kanila. At naalala ko po noon, yung una ko pong simbahan, ako kasi naging treasurer noon. Alam ko po kasi ang sweldo ng presidente ng opisina ko, ay mas mataas pa po yung sweldo ng pastor sa presidente ng malaking opisina ko. Pero ano po ang ginagamit, ang ginagastos ng pastor na yun? Kilala ko. Siya yung tinatawag kong father in faith. Kasi lahat ng pera niya, ibinibigay niya suporta sa ibang tao. Ano po? Yun ang ginagampanan niya. At dahil doon, patuloy din po siyang nakapaglilingkod. Naalala ko po yung pong tunay pong pagpapahayag ng pag-ibig at pagmamahal ng Diyos sa mga naliligaw. Makikita po nila ang pakikipag-ugnay ng Diyos sa kanila kung tayong mga believers tumutulong sa kanila, pero hindi natin nakakaligtian higit sa lahat yung mga ministers of the gospel. When the ministers of the gospel solicit help from those souls they are trying to save, it sends a bad message. Marahil isipin ng mga tao, pera-pera lang yan. Yeah. At kung sila'y, if
what they thought was worth anything, why don't they their own followers support it? Pero totoo po, salamat sa Diyos, itong simbahan na ito ay natutong magsuporta sa bawat isa. Naalala ko po noon, 20 years na po akong naglilingkod sa lugar na ito noong ako po ay mag-retire. At noong ako po ay naglilingkod, hinahangad ng mga leaders na bigyan ako ng support. And sabi ko, huwag na muna. Pagka ako na lamang ay nag-retire, pwede po niyong mabigyan voluntarily ng suporta. So, nagkaroon po ako salamat sa inyong lahat noong pong March 2017, pagkatapos po ng aking, 2017 po ako nag-retire. Noong March 2019, nagulat po ako, nagbigay ng sizable allowance ang church. Salamat po sa inyo. At mula dun sa aking sizable allowance, ibinahagi ko po ito sa ating disciple head leader. 20% of that. Kasi kita ko naman yung paglilingkod niya. Kasi hindi ko alam na ganito pala ito. Talaga pong, I am being faithful, I'm honoring God, I am also showing love to those people. At eventually, yung ating head ng discipleship ay naging ating associate pastor. At yung aking tinatanggap, hindi sa pagmamalaki, isinier ko na lang din sa kanya, 40% of it, para hindi na po mabawasan pa ang resources ng simbahan. Pero nung tumawag po ang National Office for Support, kasi po, for 20 years, or sabihin natin, from the time I've been saved 35 years ago, I've been tithing and really doing my love offering. Ganon din po ang ginawa ko rito for 20 years dito sa simbahang ito. Pero nung dumating po yung obligasyon na para tumulong sa national office. Kasi po, nung una pang panahon, ang sinasabi po sa Central Tagalog District, lahat ng sweldo ng pastor, itatight niya sa district, hindi niya itatight sa iglesia. Ako lang po ang nagsabing, hindi po pwede yon sa aming iglesia. Wala na nga ako ron. Hindi na nga ako naglilingkod doon ng Monday to Saturday. Pagkatapos, pagkakait niyo pa sa kanila yung suportang galing sa aking pinagkakakitaan dahil abala naman ako sa pagpapastor sa Maynila, doon po sa Land Bank Christian Fellowship. So, ang nakatutuwa po, doon sa pagkakataong yun, pinayagan nila. Hindi po ako nag-tight sa district nung akin tinatanggap. Nag-tights ako rito kahit pastor ako nang tuloy-tuloy for 20 years. Kaya natutuwa po kami sa church na ito kasi nung nagpaalam kami para hindi na kami dito magta-tights nung aking pensyon at yung pensyon ni Ate Maloy, pinayagan kami nitong gracious church na ito. Pero nagtutuloy po yung tithing ko nung tinatanggap ko sa simbahan dito sa church na ito. So, nakikita po natin talaga pong kung tayo ay parating dahil sa salapi kumikilos, hindi po magandang patotoo yan sa mga wala sa pananampalataya. When the gospel is offered free of cost, being supported wholeheartedly by those who know it best, yung pong mga mananampalataya, yung nakakilala at nakipag-ugnay sa Diyos, it can be a powerful testimony of the value we place on the gospel. At panghuli, o pangalawa sa huli, it obeys God. Sabi po rin, we ought therefore to show hospitality to such people. Hindi po ito voluntarily, hindi siya option, yung pagtulong sa mga ministers of the gospel. Kaya't nararapat, it is an obligation. We ought to, sabi, nating tususan ang mga gayong tao upang tayo maging mga kamanggagawa sa katotohanan. It is actually in obedience to God when you give your tithes, when you give your offering, when you support the ministers. Naalala ko, may mga tao pong galit na galit sa tithes. Marami pa pong issue sa tithes. Kasi 10% daw. Pero sa mga nag-uopisina, pagka lumaki ng 250,000 o 25,000 per month ang sweldo ninyo, kayo po'y binibuwisan ng 20%. So yung 10% ng church, maliit yun.
Pero hindi lang yon. Lahat po ng binibili natin may value added tax, 15% yon. Ibig sabihin nun, 20 plus 15, 35%. Yung pong 10% sa gawain, para mas lustusan ang gampanin, napakaliit na bahagi yon doon sa dapat nating at binibigay natin sa iba. So, it's in obedience to God. Kailangan ng suporta ng iglesia. At salamat nga po, paulit-ulit kong binabanggit, kahit po wala ng hamon sa pagbibigay dahil nagampan na natin yung paghamon ng January-February 2019. Nakatutuwa, no? 2019, ginawa natin yon. Tapos, nangyari yung pandemic. Pagkatapos, tuloy-tuloy na nasuportahan pa rin ang church. Malaki po yung naging gastos ng simbahan sa ayuda at sa mga equipment na kinakailangan sa gampanin para sa ating online ministry. At salamat po sa inyong pagsunod sa Panginoon sa pagtungon sa pangangailangan ng iglesyang ito. Supporting the ministers of the gospel is not only an opportunity but an obligation. As exhorted by Paul, dito sa yung nagtuturo, dapat maging kabahagi ng mabuting mga bagay dun sa mga tinuturuan. Yun po yung Galatians 6:6. An exchange of material things for spiritual things considered reasonable by Paul. Si Pablo, kahit hindi siya tumatanggap, nagsusulit siya ng funds para maabot, lalo tigit nung nagkaroon ng tagutom sa Jerusalem, yung pong mga simbahan na wala pong kakayanan. Ano po? Sila'y nagbigay dahil sila po'y nakinabang sa salita ng Diyos at dahil sa pakinabang yun, they were willing to obey God, to give to the people of God that were having problems. Yan po yung nandun din sa Romans 15, 26-27, katulad sa 1 Corinthians 9:11. At panghuli, ito na po yung panghuli, it makes one a fellow worker. Sabi po rito, and John concludes in verse 8, that we may become fellow workers of the truth. That we may become you and me who is supporting ministers of the gospels, ministers of the church. Support, nagsusuporta kami ngayon sa CTTP dahil requirement po yun. Yung aming mga sweldo ay doon mapunta dahil kailangan nila sa pagtuloy na pagganap ng mga tungkulin at wala kasi silang resource doon compared sa mga simbahan at distrito na may resource. Sabi to, that we may become fellow workers of the truth. Tayo ay fellow workers ni Kristo. Fellow workers for the Word of God. Sabi po doon, when we support a teacher, we become co-workers in what they do. Kahit nasa tahanan tayo, tumutugon tayo sa pangangailangan ng mga workers, nakakaabot sila sa maraming lugar. Dahil sa tugon at suporta natin na nasusustain yung kanilang buhay, hindi sila nagiging pangit at busabo sa harapan ng tao. Tunatutugunan yung pangangailangan ng kanilang pamilya, nung kanilang mga anak, nung kanilang pangangailangan sa maraming bagay. If we support teachers of errors, sabi po ron, we share in their evil deeds. Yan po yung sa 2 John 10:11. Pagka tinotolerate natin yung maling turo, yung mga turong kaiba at hindi dala ng mga pastol, kasama tayo nung mga tigapagturo. Kung ganun ang sinasabi, kabaliktaran nun, kung tayo sumusuporta ng mga sa mga gospel of the gospel bearer of truth or yung truth bearer, we have the fellowship in their work. Yan po yung nasa Philippians 1, 3 to 5. As co-workers, we will one day enjoy the same reward. Sabi po rito sa Matthew 10, 40, 42, ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, si Jesus ang nagbabanggit. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin, ang Panginoong Ama. So tayo po ay tumatanggap ng mission sa ating Panginoong Jesucristo at lahat ng tumatanggap at sumusuporta sa atin, sila'y tumatanggap at tunay na nagpapahayag ng kanilang pagtanggap sa ating Panginoong Diyos. So, yun po yung pahayag. Pero paano na kung hindi natin nasuportahan sila? What do we have? Kung hindi tayo nakapag-bati man lamang, hindi tayo nakapag-encourage man lamang sa kanila,
hindi man lang tayo nakapagbigay sa kanila. At pinipilit pa natin iba yung pamamaraan ng ating pagbibigay. Ito po yung aking mga suggestion. What if we miss supporting the ministers of the gospel? Pray and ask for forgiveness. Genuine repentance leads to a desire to do whatever we can humanly to do the right, to right the wrongs in our past. Dapat maituwid natin yung mga mali. Yan po yung restitution. Kalimitan tayo pagka humingi ng tawad, ang sabi natin, pinatawad na ako ng Diyos eh. Hindi na ako kailangan magpahingi ng tawad sa iyo. O, humiram ako sa iyo, hindi ko binayaran. Eh, humingi na ako ng tawad sa Diyos, pinatawad mo na rin ako. Pagka ikaw'y umutang, pagka ikaw'y nagkulang, you will do your best effort to give back. Kung yun ang conviction sa iyo ng Panginoon. Kung hindi yun ang conviction sa iyo, ay alamin mo. Kasi Old Testament rules at yung pinakita na si Chaos ay napakaganda. Hindi po sinabihan ni Jesus na ibalik ni Zacchaeus ang kanyang ninakaw. Pero because of the Spirit of God in him, ibinalik niya yon sa apat na beses. Pero kung babalikan niya po ito, honor the conviction that the Holy Spirit has placed on your heart if it asks for restitution just like Zacchaeus. Matagal po akong hindi nagbabayad ng buwis. Nung naging mananampalataya ako, pumunta ako sa regional district office ng BIR at binayaran ko kasama ng surcharge yung lahat ng mga buwis na hindi ko binayaran. Nung naging bahagi ako sa corruption sa gobyerno, yung pong pondong tinanggap ko, ibinalik ko sa opisina. Pinaresibuhan ko. Hindi po pa pwedeng sabihin ng corrupt na leader na humingi na ako ng tawad, namumuhay na ako ng tuwid. Eh, bakit hindi mo binablik yung mga ninakaw mo? Napakaganda nung bahagi ni Zacchaeus. Sabi po, dun sa buhay ni Zacchaeus, tunay pong siya ay nagbigay ng bahagi ng lahat ng bagay na kanya, higit pa rin sa kanyang kinuha. More than the amount that he got. He gave back twice, or actually, four times kung isinuuli niya to. Yan po yung nandun sa Old Testament. Kasi po, ang katunayan, hindi po nawawala yung katotohanan na yung ginawa mong mali, dapat mong ituwid. Kung kaya mong ituwid. Hindi po pwedeng, hindi na lang kasi born again na ako. Ito po yung sinabi ni Sofar sa pagpapahayag niya kay Job patungkol sa gawi ng masama. So, ito po'y totoo dahil ito'y word of God. Hindi ito pambaoy kay Job. Sabi niya, it is a warning of the risk of disregarding your conviction. Naalala ko po yung isa pong government o isa pong piloto. Nakatutuwa siya. Nag-retire siya, pero naging mananampalataya siya, piloto siya. Pero lahat ng pagkakataon, yung kanyang mga inuuwi, hindi niya binubuwisan. Kasi hindi chinecheck yung mga bagay nila. So, yung mga inuuwi niyang alak, yung mga inuuwi niyang mga bagay, mga appliances, hindi binubuwisan. Pero na-convict siya ng Espiritu ng Diyos. Ano po yung ginawa niya? Hindi ito sa Pilipinas, pero sa isang lugar sa Amerika. Alam po yung ginawa niya, pumunta siya sa BIR at sa customs at sabi niya, babayaran ko yung lahat ng hindi ko binayaran. Walang ganong procedure sa kanila. Alam po niyo ang ginawa niya, bumili siya ng ticket na libo-libong halaga sa rail system na pinapatakbo ng gobyerno. Binili niya yun at pinunit niya sa harapan ng rail teller. Hindi magagamit yon. Ito yung pamamaraan kong pagsusuli sa aking mga pinakinabangan. Hindi ko dapat pinakinabangan. Sinasabi rin yan, yung pong hindi po gumanap ng conviction, ay sinasabi po rito, sabi niya, his children shall seek to please the poor. Meron pong resulta. Meron pong impact sa buhay, hindi man ninyo, sa mga salinlahi. At ang sabi pa rin, and his sons shall restore their goods.
at sila'y mauobligang ibalik sa tama yung kanilang mga pinakinabangang hindi dapat nila pakinabangan. So, hamon po sa atin ang salitang ito ni Pastor James Shin. The purpose of our support to the church through our tithes and offering is to free us from the love of money. When we don't, we are still under the yoke of slavery. Sabi rin po, at inuulit ko to, pinahayag at pinakita ni Pastor RJ last time, how you deal with money and your attitude towards money is the evidence of your love for the Lord. Sa Tagalog, kung paano mo kinakaugnay ang salapi mo at ang iyong pag-uugali patungkol sa pangangasiwan ng salapi ay katibayan ng iyong pagmamahal sa Panginoon. Conclusion, supporting ministers of the gospel is taught by Jesus Christ and Apostle Paul, but there are many reasons to do it. Katulad na nabanggit, anim na dahilan. Conclusion, yung rapid spread ng gospel, kinailangang mamuhay ang mga tao para makapagbigay sa manggagawa. Nakita natin yan sa buhay ni Priscilla, ni Aquila. Nakita rin natin yan sa buhay ni Philemon na siya po'y nagpapatuloy ng mga tao sa kanyang bahay. Naalala ko din yung ating sa Book of Acts, si Justus, si Crispus, si Stephanas, at ang iba pang mga tao, si Nimpa, sila'y naging mapagkalinga sa mga manggagawa ng Diyos. Today, as walls tumble at nasira ng mga dividers ng mga lugar, ngayon online na nga ang maraming bagay, wala pong nagpe-prevent ng free course of the gospel, wala din dapat na magtigil sa pagsuporta sa pagpe-preach ng gospel. The spirit and liberality of Gaius should fill the hearts of Christians and churches who are to be fellow workers for the truth. Challenge, as we covet, we idolize. Pagka tayo nagkikimkim, nagnanasa at nahuhumaling sa salapi, nagiging idol natin to sa halip na ang Creator. We eventually lose all focus and begin to worship the creation rather than the Creator. Instead of coveting, commit. Instead of magnasang makatanggap, tayo'y magtalaga ng buhay. At natural pong magpo-provide ang Diyos. Kitang-kita ko po yun sa aking buhay. Kitang-kita ko pa sa mga buhay ng mga nagtapat at tunay pong naganap ang maraming bagay sa kanila. Kasi napakarami po ng mga bagay dapat nating matundunan sa patuloy na pakikipag-ugnay sa Diyos. Regardless of what we do, we need to pray and work together for the truth, such as showing hospitality and providing for those serving the gospel. Sinabi sa Matthew 6:21, for where your treasure is, there your heart will be also. Nasaan na ang inyong puso? Matthew 10:40-41, nabanggit ko na ito. Pagka tinanggap niyo yung mga manggagawa, tumugon kayo sa pangangalan, pagpapahayag nila, kayo tumulong sa kanila, kayo'y tumutugon sa hamon ng Diyos na pag-honor sa Kanya at sa Kanyang Ama, kay Jesus at sa Kanyang Ama. At dito, ito din po yung hawig doon sa binanggit ni Pastor Peter Tanchi at saka ni Pastor James Shin. Sabi sa Galatians 5:1, for freedom Christ has set us free. Stand firm therefore and do not submit again to a yoke of slavery. Sa ating pagkakaroon ng breakout group, tayo po ay mag-usap-usap patungkol sa ating mga pinangaral ngayong umaga. At tayo'y manalangin sa oras na ito. Panginoong Diyos, salamat po sa katotohanan na patuloy mo kaming tinuturuan upang kami maging katuwang at kabahagi sa iyong gampanin. Oo, kaming lahat merong tungkuling magpahayag na iyong pag-ibig, pagmamahal. Una doon sa mga aming nasasakupan, sa aming mga tahan, doon sa aming mga kapitbahay. Kailangan namin gawin yan dahil bahagi yan ng tungkulin namin bilang mga disipulo mo. Pero doon sa mga lugar na hindi namin maabot, at may mga taong maabot doon, at merong iglesia kaming kabahagi, Panginoon, tulungan mo kaming patuloy na magkaroon ng kakayanan upang tumugon at tumulong. Dahil yun ang ibig mo, yun ang hangad mo para sa aming buhay. Sa oras na ito, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong patuloy na kalinga, gabay at pangungusap sa aming mga buhay. At dahil doon, Panginoon, tatanggapin din namin ang pagpapalang
ibig na ibig mong ibahagi sa amin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu ng Diyos, humayo tayo, gawin natin ang nais ng Diyos, una sa Kanya at sa lahat ng Kanyang mga tagamanggagawa at mga anak. Sa Diyos ang papuri, pagsamba at pagdakila. Sa ngalan ni Jesus nating Panginoon, ang lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Sige po. Tayo po ay ihalay muli nating i-recommit kung hanggat kung maaari na muli nating i-recommit ang buhay natin sa Panginoon. Not just a part of us, but everything. Sabi dun sa ating aawitin, how wonderful, how magnificent our God is. And kung talagang convinced tayo doon sa declaration na yun na, how wonderful, how magnificent are you, O God, who did not spare His own Son, but giving His Son to us. Kung maliwanag po sa atin yon, ang only response ng totoong naborn again is to give back His life as an offering. So, let's this, tayo po'y tumayo at umawit sa Panginoon.
for everything you have given to. What can we give to you, Lord? What can we give to you, oh God, for everything you have given to us? What can we give to you, oh God, for everything you have given to us? We offer our lives. We offer our lives to you, oh God, for everything you have given to us. We offer lives. We offer our lives to you, oh God, for everything you have given to us. We offer our lives to you, oh God, for everything you have given to us. We offer our lives. We offer our lives to you, oh God, for everything you have given. Wonderful, magnificent God, I'm humbled by the life you gave. Beautiful, beautiful Redeemer you are, worthy of my highest praise. Wonderful. Praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.